Alright mga repa, today's vlog papakita ko sa inyo kung paano ilagay itong PR25 at isa-sound test natin to para marinig nyo kung anong tunog, gaano kalitong itong PR25 natin na may silencer at saka pag wala. Ilagay ko na yung elbow nya para madali nyo lang siyang ilagay. Alright, let's go! Right, PR25 without silencer sound test. Sound test PR2 with silencer. At ito, slider para sa mga sapat natin, sa naman natin pipe. At saka sa motor na din, pag nag-accidente tayo, bigla tayo na-slide, malaking tulong ito sa atin. Lalagay natin yun. Ngayon, lagyan natin dito sa baba. Para if ever man na slide ka,
Ito yung unang tatama. Hindi tatama dito sa pipe natin. Hindi na natin. Yun na nga, ito na ang finished product natin. Pure metal, walang plastic, alloy buo, kaya maganda yung quality, napakatibay, napakakapal ng bakal. Yun na yun, matatag. Pag nag-slide ka talagang ito muna ang tatama bago yung pipe natin. Ito matatapusin yung vlog natin. Thank you. Share na lang, like and subscribe.